Lagi tayo magpasuko ka ng tropa ni Mayor Dan Cardona.
sinungan kay Mrs. America Puhukan Kambo. Pagbabaga mga ginati, ibigit mo sa Kapitan at Piliw. Sunod na may barangay chairwoman of Piliw. Reject. Okay, sa pangahang mga kuratsa number, nasasayawan ni Honorable John Bertong na papadisan ni Mrs. Jacinta Cada. John Bertong and Mrs. Jacinta Cada ay pagsaya. Music. Hello.